Hello kaibigan! So welcome back to my channel. Welcome back kaibigan. So in this video, tuturuan ko na kayo kung paano ba mag-hack ng ating mga LTE piso wifi. Ayan. So sa nakaraan kong video is tinalakay ko po doon kung paano ba mag-hack ng mga iba't ibang wifi. So ngayon, tuturuan ko naman kayo kung paano ba mag-hack ng ating mga LTE piso wifi. Kung meron kayong kapitbahay na merong LTE piso wifi, so pwede nyo po yung i-hack gamit itong method na to. So napakadali lang talaga, and remember, take note na hindi ito gumagana sa mga iba't ibang LPB or CP. So depende lang po ito sa inyo. So hindi ko po ito ni-recommend sa mga hindi LPB piso wifi. Ayan. So dito, so try lang po kung gumana ba sa inyo. So sa akin kasi gumana po ito. So sa inyo, try lang po kung gumagana po ba itong ganito sa inyong mga device. Ayan. So, in this video, suruan ko lang kayo kung paano ba gawin. At kung gusto at trip mo tong video na to, I don't forget to like and subscribe para malaman ko po kung sino po yung mga natulungan ko dito sa video na to. Ayan. So, ito na po. Sumulan ko na po tutorial at hindi ko na papatagalin. Baka mainip kayo. So, ito na po. Tuturuan ko na po kayo kung paano ba mag-hack ng ating mga LTE piso wifi. Ayan. So, dito. Ito na po. And don't skip this video until the end dahil napaka-importante ng mga sasabihin at tips na sasabihin ko dito sa pag-hack. Ayan, so ito na po. Simulan ko na po.
our video, kaibigan. Ayan. And I hope nakatulong tong video na to sa inyo, kaibigan. And I hope na-try nyo na po ito, kaibigan. And take note po, hindi ko po to na-comment sa mga hindi LPB piso wifi. So sa mga LPB piso wifi lang po to. And take note rin, hindi ito gumagana sa iba't ibang mga user account. So depende lang po yan sa device na ginagamit nyo kung paano or gagana ba to sa inyo. Ayan. So and I hope gagana to sa inyo tricks na to, kaibigan. So ito na, kaibigan. So thank you po at ganun po. So tapos na po yung ating video. So see you to my next video, kaibigan. And thank you for watching and God bless, kaibigan.